na, pwede na to. Kuha na kayo. Tara yan, ha? Kain na kayo. Mushroom. Na kayo, ayan na yung bawo nilagay ko na yun. Kain na kayo. Ganyan pa rin tawag dyan. Inuki. Inoki. Masarap yan. What's the color ka? Inoki takoyaki. Inoki takoyaki. Ligot yan, may maganda.
Magkano yan? Kumukulot po. Magkano yan? Mahal yan. Magkano? Nasa 900. Ah, 900. Alin yung ito? 140. umagalaw pala nun eh. Gumagalaw yan. Pag mainit. Oh. Ano, 140.